Kapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Cinquenta-uno minutos na nakaligad sa alas 8 mayong gabi, banwa mayong gabi sa atong malisin ng mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa atong pagpangalagan sa subong nga edisyon Miyerkules. Was we best na. Next week ba o sinakuay na ni? Adamo na sa mga balikbayan ni nga pauli, magabisita sa ilang mga minatari. So kabay pa nga, okay lang ang sitwasyon tanan. Diri sa syudad ba, daw iptan nila mayo ang mga sementeryo. Na kung why ka kuno box card, hindi ka makakadto, makabisita sa imong mga himata nga napatay. How about ya sa salakyan nga daw nagainipingay man na? Ha? About ya sa ibandang sa public market nagadinasukanay man. Sa patio ko no kinahanglan limitahan gid kay budlay na i-practice ang social o kung physical distancing. Sa merkado daw man physical distancing da kundi patugani nga mga dugok mga tao dito pa mo pakitang gilas karon ha. Tanbayan sa atong mga listeners kag mga viewers kay ara sa atong linya ang atong weather specialist, ang atong local pag-asa. I-check na to ng atong sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Upod naton sa linya si Engineer Ferbs Robin. Engineer, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi. Isa to ng mga suking tagpalamati. Amo niya tunuloy update sa subong adlaw sang Miyerkules, October 19, 2022. Sa karon as of alas 4 kay hapon ang sentro sang bagyo ni Bagong Uget na berbandaan na tumbas sa tanan available rate tayar sa kalion nga 920 kilometers silangan sa extreme north Luzon. Nadalay ni hangin ng maximum sustained winds na 45 kilometers per hour mula sa sentro kay pumadto sa Castañes na maglabot sa 55 kilometers per hour. Sa karon magahulagin siya west southwest sa direksyon nga 10 kilometers per hour. Kita naman sa Western Visayas throughout the day or throughout the night, medyo generally for weather kita. Pero kung kayo sa posibilidad sa mga isolate na mga pugulan, palat ba nag-uong, nadala sa mga localized thunderstorms. Forecast range of temperatures na to, yung sa 20 kontrotog to nila 2 degrees centigrado. Ato niya hangin, hina tutog sa sarangan, pagdarin sa nagulat ng silangan na may baka sa Western Visayas, hindi makani tutog sa sarangan ato mga pagbalad sa ariyadan. Aton nga adlaw nagtunod inalas 5:30 sang hapon mabot lang ba sa 5:39 sang kagahon. So muna aton latest weather update alin today sa Iloilo top radar station pag-asa Visayas ng ST outskirts of Iloilo ug Sinursugan. Engineer Ferbs Robin, ang inang bagyo ano Uget? Bagyo Obet sir. Obet. May mga sanos siya magagwa sa par? Well, sa corona kami sa sulod sa par natin. So wala pang balang kung saan gid siya magwa sa par. Wala pa sir. May nagasunod pa siya nga makapikto sa aton sa Western Visayas? Sa karon wala pa man kang may gasulod nga makapikto sa Western Visayas. Ang hindi nga bagyo wala may isa sa kapikto diri sa Western Visayas. Okay. Engineer Ferbs Robin, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi.
Sige sir, man gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian si Engineer Ferbs sa Robinson nga aton nga lokal pagas. Kagini ginadolong sa inyo sang Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia, veterinarian na tonda. Maayo gini nga veterinarian, no? Matinatapon ni sa kasapatan. So unlike sa iban, may tod sila clinic pero hindi doktor ang attender. Ila lang sa laligan ba? Hindi nyo git pagsalig ang inyong sapat kay budlay basi madisgrasya kung mapatay. Dalaan nyo to sa Vitron Animal Clinic. Kay bisan ano kasako ni Doc Ronnie, ginataga niya ginasang pagtamod. Ginadolong man sa inyo sa Cindy Sandy Store na hamtang sa Barangay Rizal Palapala, Uno City proper. Ang Cindy Sandy Store, ginapanagyahan man ni Mama Ida Joy kay Sir Brian Nabuno. Wholesaler ni kag retailer, kadtuin nyo lang, bisitahin nyo lang da palihog. Gidira ka mo pangumpra. 56 minutos na nakaligad sa alas 8. Notorious nga kawatan. No, madugay na nga ginapangita pero nakadakpan siya sang mga nagaboard o kung dira naga-tiner sa kondominium sa distrito sang Haro. Grabe daw nalibot siya na pagpangawa to. Kalabanan apartment, kondominium, pension houses, amuning mga masterado ya. May ara na siya nga agi sa city proper. May ara sa Mulo, may ara sa Haro. Baw damo gid na biktimaya sa Haro. Ambot sino ang sa likod niya ini ha? Kay may ginpasuni nga daw may ara man kuno siya protector. Kabay pa tani nga wala lang sang pulis ha? Wala lang sang in uniform nga naga-protect sa kay Jonard ni Misa sang kasing-kasing Mulo. Kabay pa tani nga wala lang. Kay kung mayara, laban-laban, i-expose ginamon ka mo. Grabe ka mantas ni. Ang ining lalaki, sang nagligad, ginapangitan na nisa. Kaya may nabiktima siya dira sa city proper. Sige-sige ang iya pagpangawat. Nanamitan niya gin nga magsulod kung ginapabayan ang inang balay nga wala masirab lang gate. Dira gid sa gapatupling dayon. Bisan may CCTV pa. So wala lang sa iyaya mo. Tanawan nyo bala karon kay testingan ta kung ma-plaster niya ang pictures niya kung ang video kuha sang CCTV nga sa iya sa mot kung sa dining balay city proper ni o kung sa Mulo. Sa dugang pagid nga balita makalabanan nga mga workers sang Philippine offshore gaming operators ay kalabanan Chinese kuno. Anong rason? Kay kabalo kuno magmandarin, inincheck, no? Kung mayara sila nga kliyente sa iban nga pungsod. Kay ti online kuno ini nga kwan mo nga gaming, no? Online kuno ini nga ang casino. Suno ini sa representative nga nagikan sa Philippine Offshore Gaming Corporation. So i-check nato ni karon ang dugang nga mga impormasyon kay Juliet Lazatin, nagapa-shoutout siya. Mayong gabi kay dira kay Maricel Montoho. Stay safe and healthy, Surgeon. Thank you. Diraman kay Meloni Sokia. Mayong gabi. Mayong gabi. Kay Manong Jade. No? Mayong gabi. Sino pa gina? Juliet Lazatin. Kumari ako na chiche. Shout out ko no kay Totong Lerek. Sino pa? Sige. Ang iban pa karon na lang naton plastara. Kaya ginadolong man sa inyo sa Pinang sa flower shop.
Ang pinang sa flower shop na hamtang sa Isnart City proper sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Tabok lang sa Iloilo Central Market. Damo na to bulak nila. May ara tag 100, may tag 150, may tag 300, no, pili lang mo to. No, may ato dito nga baligya sila. Depende sa klase, no, depende sa klase. Kadtuin nyo lang da si Mr. and Mrs. Cyril Tacosalmi. Hindi gani pa order ka mo base magmahal pagid. Kay base ang tag 150 may mo pa na tag 250 bla. Ang tag 150 ang tag 100 mo pa na nga tag 150 o kung na 175. Mahal nga daan bulak, tinagyan nga daan bagyo. Ari yung ilang nga contact number 0920-805-6483. 0920-805-6483 kag 0916-786-8896. Pinangs Flower Shop kay Cyril Tacosalmi. Bao, thank you gikuno sa imo nga bouquet. Namitan ginang nagabato, no? Thank you, Sai. Thank you, Ged. Damo na namian sa imo to bouquet. No? Kanamit. Turn mag-arrange si Cyril kag si Mrs. mo. Basta mga sa laliga niya da. Pugid. Amo na nga gina-endorso ko sa inyo. No? Dito kamo sa Pinangs Flower Shop. Ginadolong man sa inyo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Itlog sa Eager Farm, barato kag priska. Tawagin nyo lang si Jose o kon William Lagman sa ilang landline 523-0039. 523-0039 o kon 0947-856-4729. Sa dugang pagid naton nga mga headline. Ang mga extremist bla, no? Tigi na tanaw sinisubong bayba sa aton nga mga senador. Base may influensyahan nila to ang natabo bla sa mga sa Marawi seeds to bla. Kundi may ato ditong iban nga mga na-displace, no? Amat-amat malang nga ginapakayo to sa gobyerno ang mga structures nga nagkalaguba. Base bla sakyan nila nga sakyan. Kag mag-wild naman tong iban tong nga mga extremist dito. No? So, ginatinguan sa ngaton nga national government nga mabuligan ini sila kag maplastar sa mayo. No? Pero i-check naton ini karon sa kay Senator Bato de la Rosa. Samtang President Ferdinand Bongbong Marcos nagapabutyag nga ang Philippine Coast Guard agency, no, nga naghiwat sang ila 121st anniversary kinanglan nagid maning i-modernize. So maghatag sang support ang administration ni President BBM para nga ma-upgrade ang ila sini nga mga facilities kag hindi bala nga mawigit man bala sa mga pirata, no? Ang ilang mga sakayang pandagat dapat ma-upgrade ini hindi lang pagkuritan sang mga pirata o kung sang mga iban pa nga mga pangontra kung ninali nga maglagas sila. Nagpasalig ang presidente kag sa dugang pang impormasyon na face to face na gid, full face to face ang order ni Vice President Sara Duterte sa Nobyembre 2, no? Nagpadala na siya sa memorandum circular sa tanan nga mga eskwelahan, public kag private schools, no? Ipatuman ang full face to face, no, nga classes sa tanan nga mga bulutuan. Di mayara pa iban nga pangalang-alang hasta ng private. Alang-alang guro ka mo kay way ka mo manunodlo. Di kaya mo ng order sang Vice President. Gaga siya ang Secretary sang Department of Education. So i-check man naton ini karon ang dugang nga mga impormasyon. Kumusta ang istansya? Villa Panian istansya shooting. Hasta subong wala sang development.
Tiyan mo na to, nagtulog ang kaso. 4 minutos na nakaligad sa alas 9. More power, Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office.
They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfect city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sergeant Many Grocery. Dosi minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa aton nga pagapangalagad. Palihog lang like, share and follow sa aton nga Facebook page sang Iloilo Newsline kag sa isa pagid ka platform ang Gimarasan Newsline. Palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para matagan kamo sa mga balita. Gaga man-notify ka mo insigida kung ara na nga nakasubscribe ka mo. Yara sa atong alinya ang hipis ang Haro Police Station sa siyudad sang Iloilo. Police Captain Eduardo Siakon may kangtanan sini sa notorious nga kawatan sa siyudad sang Iloilo kay hindi lang sa Haro District siya nag-operate, daw tanan nga distrito gina pang-biktima niya. Yara sa atong alinya si Captain Eduardo Siakon. Sir, mayong gabi si Johnny Diaz sa Iloilo Newsline. Sir Johnny, sir, good evening and sa mga sir. Sir, na-file na sir ang kaso batok ni sa notorious nga kawatan? Yes sir, bali na file na kayo na sang mga around 1 PM ang file ang complaint niya robbery against kay Jonad Mesa sir nga nagpangbiktima diri sang October 18. Na-stress medyo sa kagaon doon sa area sa Haro sir. Oo. Ini si Jonard Mesa, hindi lang maniwang-niwang ni sa sir? Maligwes guya? Yes sir. Oo. Tama gan sir. Siling ko maniwang-niwang ni siya, mahagoy-hagoy lawason niya? Yes sir, medyo slim siya sir around mga 5'5 o 5'6 ang Oo, mga 5'5", 5'6" siya. Kag permi ni siya nagakalo, kay parang kung ninali maglabay siya sa CCTV, matabunan ng itsura, sir. Yes, sir. Tapos gamas niya siya. Pero nagtabisil siya. Atong nakunin naman siya ng tubig.
nag-finger pala sa CCTV camera. So yung nag-ukas si Tomas ka na ilom sa tubig, so dito siya nalipat. Oo. Sa Haro, mga pila ka bilog da sir ang iyang ginpang biktima, ang ginsaka nga mga apartment, condominium. Well, sir, ang sa recorded naman, sir, actually is mga 4 o 3-4. Pero ang i-adarabi, sir, kay once yung katuan namon, ang isa na yan, sinika biktima, hiningid ba lang at mga sangaga nga na, kaga mga 7 or 8 a.m., balik na sa Mindanao. So, wala ito sa sir makuan, hindi na ito siya interested niya mag-file sa complaint. Yung madrasa lumabas. Yes, sir. Yes, sir. Wali mo na, sir. Medyo madamo-damo man sir. Pero officially, sir, ang na-file na natin yung complaint siya, sir, is duwa. Oh, ang sasambag to ya sir nga may ginsulod man to. Iya man to agi. Yes, sir. Amo tong unang complaint niya yung file natin sa Rapid Agency. Yes, sir. Oh. Ang sa Mulo, sa City proper, sa kay Midjos ang Greenest to, mga area may araman nga na file man to. Yes, sir. Bali pagka arrest tining aton nga suspect, sir, pagka-arrest ito mismo nagkadto dre ang investigators ang Police Station 1. And na-confirm, sir, nga iya man agi. And then may mga ibang pagiging katulugan nila, sir, ganito hindi lang sa area ko sang araw na tabo bala. Oho. So willing man mag-file sa complaint. Ati mas mayo ni sir, at least tambakan sa sang kaso. May Yes, mga sir. nagapasa diri sang impormasyon sa aton sir nga ang iya kuno modus ni nanamian gini siya kun ang gate abre dayon nila sa lipot-pot kaga magsaka to mapagkuno-kuno abi nga daw dira man siya dayon daw amo na sir. May na siya, sir, ang iyaw time of operation sir, between 1 a.m. hasta sa 3 a.m. So kina-survey na nanay kung may tao o may panilag, and then amo na siya masaripot-pot siya. So at one time, sir, na monitor ni siya kay ginatutukan na naman siya mo. So na-monitor na siya sa CCTV at around mga 2 p.m. Nagalakat siya sa dalan, nag-survey na siya nga daan sang iyang Target. prospect bala, sir, nga sudlon, target. So pagkakakaho na, amo na dason balikon niya. Tigtululogid. So siya lang ni isa sir, why sa sang backup? Wala. Siya nag-operate, sir. Daw ang imambal pa guys ang iba nga mga tropa, daw serial ni nga kawatan kuno nga gakalam gidya kamot ya kag tiil nga para nga magpangawat magpangtaklas ang mga kondominyo kon apartment sir. Yes, sir. Bali mo ginayang iyang kumbaga kalingawan niya bala gawin mo nagidya ko nga buyan especially diri sa area sang araw. Diri nagid siya kumbaga balik-balik siguro na siya nga why siya madakpan bala pero identified siya. Kung kisang kalo iya mo ni sir ang pula. Yes, sir. Lagi nang kalo ito may gamit. May mga holdings patan ni Galician eh. Grabe nga tao no. Dugay no. Ano may pamilya ni sa sir? Sa iya, sir, nga allegation o sa iya nga record sa amon, siya is single siya pero sa kuha namon, sir, sa pag-investigar namon, may kuha na siya, sir, may kalibin siya bala. Kalibin, may bata siya. Wala na namon, makuha na kung may bata siya, sir, pero may kalibin partner siya. Grabe sir no. Ginapakaon niyang kalibin niya kag ang iya ginikanan sang kinawatan niya no. Yes, sir. Dragid siya ang katuan, sir. Wala masigurado, sir, basta may ban pa man siya nga bisyo. Mo gani sa bagay no, base may ara pa sa tod nga iba nga bisyo kun nga ang nagapangawat siya. Yes, sir. Mga pila pa lang ni edad ya gani sir? Si Junior, sir, is 48 years old na. 48 na sa. Yes, sir. 48. I see. Kaga ang sang una sir anong trabaho ya giniman?
Sa diri sir, ang declare niya is glass installer siya. Pero kung ako sir, glass breaker. Yung mga sliding window, amo na yun na pang bungkal niya para makasulod. So, wala sir yung namutang niya is glass installer daw siya. Eksperto yagin na. Isang loket lang, ayos na. That's why nga sa mga Yes, sir. listeners naton, sa mga bintana nyo, butangin nyo grills. No? Kaya bisan, Yes, sir. ano yung nakalokit, once nga may grills, hindi sa kasulod, sir. Hindi siya kasulod sir. Oo. Kay expertise gina nila, amo na siling screwdriver, yan ang katapat. No? Amo na na. Yes sir. Kay tibalan. O mo gani, ay balaan na nila. So mas mayo nga may grills gid kag ang bintana malayo-layo sa puwertahan. Kay para nga hindi malabot, hindi makuot, sir. Hindi ako sir, tama-tama din na sir. Like siya ang sadriya na natabo, ang lately nga natabo sir is inlukit itong sa second floor and then dito siya nag-a-gain niya entrance niya. Grabe ang tao, no? So bilang panugyan ta lang na sa atong mga listeners kag mga viewers. So mas mayo ni kay napasaka na sa sang kaso, why pa sir sang ang order nga i-remit siya sa BJMP, so bungara pa lang sa inyo nga facility. Negative pa kita sir sa order na alin support niya i-remit siya sir kasi usually sa pag mag-order ng course at least na vista na sa sir na hearing na siya. Why man sa sir nag-divulge ko ang kinawata niya kung sa din niya ginapang pamutang o din niya napamaligya? Hindi man siya sir persa mapuga at tigaman tanda man klase ka tao. So ato na lang sir is at least na dakpan siya na prove nato niya siya ning kuan ang kontondiak siya siyang nagapangawat, identified siya. May lang kay sa sir nagbato to sa duwa sir, no? Actually nag-resist siya. Mutungo na pilitan mutungo yung duwa nga magagamit mo sang laman niya persa para masabdyo siya. Hindi nag-attempt siya nga escape siya mo. Si galing na corner sa sandua kag nagsinggitan to nga kawatan na mo to nagbulog taw ang iban. Yes sir, and then nagtawag sila sa barangay Tanod, sang barangay San Vicente Haro sir, and then there is a police station. Timas mayo na kay natiklo na siya, no? Kag may Yes, may sir. piyansa ni sir? Yes sir, ang kabiri sir available man. Hindi lang ko certain gid kung sila ang bail sila sir, so available sir. Titig-an na ni ulo ni Junard ni misa. Amo na siling sang iban niya kung lagaon mo ni kaldero ba si una pa humok blang kaldero blaw. Siguro. Ang mabitan kumbaga sagad na siya sir. Balabi siya ang ulag niya kabisado na gid ang kanang brown ni Black. So mas mayo nga ra. Base pa lang sir nga manugid man siya kun na sa angga-angga bla ninyo bla. Masiblang manugid pa lang siya. Yes sir. Ginatinguan tama na sir at least recover man lang ta sa mga previous ito blaster nga ito ng kuan. Gani. Nga mga kinawata niya to. Sige, Senior Inspector o kon Captain na Siakon sir, sa sunod lang kumambal nga major na. Kung nara na gid man. Salamat sir. Gani. Madamo nga salamat sir kag mayong gabi. Sir, thank you very much sir and good evening once again. Mayong Thank gabi. you. Nabatian si Major o kon si Captain Eduardo Siakon ang hipis ang Haro Police Station. Kita nyo ang picture, kita nyo ang video. Nagligad pa ini, no? Nagligad pa ina. Kaya may mga impormasyon na kita nga nabaton nga may notorious nga kawatan. Sa bagay nga aton nga mga kilala ginambalantan na ni. Halong kamo may notorious nga kawatan. Ginsigi ya pagi Japon. Yang holdings tara na, no? Kaya nga, ang ini nga mga impormasyon nalin man sa iban nga mga tropa, kaya nagapabulig na sila mo. No? Nga mapabalo ang public, nga maghalong ang tanan nga mga bintana nga sliding window na butangan sang grills para nga hindi malukit sang kawatan. Kaya grabe ni, no? Isang lukit siya lang makuha yung bintana mo, makalusot na sa bintana, cellphone, gadget nyo, bao na namitan gina si Jonarda Misa ni. Damo niging panguha na niya, bot kundi niya ginapang baligya,
Basi baylo siya bubla. Kaya itsura ya ini nga dando bangago. 48 anyos na ni, maniwang-niwang ni, malahoy-lahoy ang iyang panglawason. Kita nyo na sa video. Daw so wala lang siya. Daw siya ang tag-iya sa balay. Nga gas dulo diretso. Wala labot siya sa mga CCTV camera. Daw so wala lang siya yan. Ti karong kay nadakpan. Malagyo pa tani. Hindi niya makaya ang puwersa sa duato ka mga tawo nga nakadakop siya. Nangayo bulig. Nagsinggitan kawatan na corner siya. Kag-ara daso ng mga barangay tanods. Di kinanglan sa mga barangay tanods, sa mga barangay official, design ninyo. Design ninyo ang duties ang inyong mga tanod. Nga instead temprano pa nga magplaster dira sila nga pikape, ibutang nyo sa tungang gabi hasta sa kagahon sa tigtululog sa mga 10 oras bla. Kaya mo ini ang expertise ang asang kawatan. Tinsakto gid siling ko sa inyo. Kalabanan nga nasulod yang intras nga dulom. Aberto, way malak. Ay, sa chamba ini ni Junard mo. Chamba gid ni Junard. Sudlo niya dayon mga madulom, chamba-chamba yagid. Amo inang ampay sang kawatan. Na? Hindi bla nagsilingta sa inyo nagligad. Kagahon bantay kamo kay ara na ang mag-attack ang kawatan. Kaghalungan nyo, kung mahimo palang bala nyo, butangin nyo CCTV. Tanawa kay nakitaan CCTV nga na monitor dito sa duha ka mga kalalakihan. Nakitaan sa gapangukay. Ti kundi dakop siya. Kabay patani nga magkooperar ni Junard kung sinong sa likod niya, sino ang mga protectors niya kung may ara gidman. Kagabay pa nga wala na sang kawatan pa nga magkaladakpan paliwat. Wala na sang ran sa kanay nga matabo sa syudad sang Iloilo. Nagdata ang ran sa kanay mo, nagdata ang robbery diri sa syudad. Siling ninyo nga nagnubo, ubaw, nubo ka to. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management.
An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable.
And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many...
spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This 6-agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More for Less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Minutos na nakaligad sa alas 9. Ginadulong sinyo sang load lift trading and services isa kadakong construction firm nga nabase sa Metro Manila nagapangobra sa madalag kong mabalay mga mansions kag mga merkado. Nagapang ubraman design. Pwede ka mo kakadto sa ilang opisina sa Block 5 Phase San Francisco Homes Gio San Jose del Monte City, Bulacan. Pangitaan nyo si Engineer Joey Diaz so kung pwede ka mo mag-text sa iyang number sa 0939-812-6336 0939-812-6336 o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Ipabatita sa inyo ang pahayag sang spokesperson sang DepEd, Department of Education. Sa mga interview sa mga katapos sa media, paagi ini sa ginapahayag o kung matapos nga nagpahayag si Secretary Sara Duterte nga magasugod ng full face-to-face no, sa Nobyembre 2. Di mayara nga mga private schools nga alungay no, padala sang sulat sa kay Vice President Sara Duterte o kung Secretary Sara Duterte nga kung may mo i-implement ya sang mga private schools no iban sa ila maga-implement sang blended learning may ara face to face no may ara man ya nga set A set B no da mo na bla set A online set B amo ma face to face daw mo na siya no ang tawag nga blended learning. Yari sa Attorney Michael Pua sang DepEd. Definitely po, no, gusto ko lang munang pangunahan na ang ating Department of Education ay naniniwala, base na rin po sa mga international studies, na ang in-person or tinatawag po nating face-to-face classes ay talaga naman pong mas advantageous at more beneficial sa ating mga learners in terms of academic development and also their mental health. Iba po talaga yung meron pong interaction or direct instruction, yung teachers o yung mga guro natin sa ating mga learners at meron din pong interaction between kapwa learners. However, dito naman po sa usapin ng private schools, batid po natin sa Department of Education ang sitwasyon po ng mga private schools ngayon hatid or bunga ng pandemya ng nakaraang 2 taon. Alam po natin na marami po sa kanila ang talagang nag-invest para po makaswitch sa online learning. Pangalawa po, marami rin po sa kanila ang nakapag-develop at nakapag-institutionalize na ng best practices in terms of blended learning. At pangatlo, at kung napapabalita na rin po, no, nakaraang linggo, nakaraang mga buwan, marami rin po talagang mga maliliit na pribadong eskwelahan na nagsasara dahil po hindi nila ma-meet ang kanilang enrollment targets. So dahil po sa mga rason na yan, tayo po ay nagdesisyon
na payagang ipagpatuloy ng ating private schools yung mga options available under Department Order 34. According dun sa ating amendatory DO, yung in-issue po natin na DO 44, number one, ano yung dahilan? Dahil nga po, katulad ng nabanggit natin kanina, tayo po ay talagang base sa mga international studies, ay talaga pong naniniwala na mas advantageous para po sa ating mga learners at yung ating in-person classes para po talagang ma-bridge na natin yung ating learning gaps at para na rin po sa kagandahan ng kanilang mental health. Ngayon, meron po bang exemption? Ang sagot po dyan, yes. Under the Department Order 44 na in-issue natin, kung sakaling may mga public schools na hindi po talaga kakayanin na mag 5-day in-person classes, pwede po silang humingi ng exemption sa kanilang regional directors. Kung ano po yung magiging basihan ng regional directors para po mag-issue or mag-grant ng exemption, yan po ay ilalagay natin sa isang department memo na ating i-issue sa lalong madaling panahon. Overtaken by events na po yung tanong na yan because that was, the report was prepared para po makapagdesisyon kung anong gagawin natin by November 2. So yan po ay tapos na dahil po nakapagdesisyon na ang Department of Education kung ano rin po yung ipapatupad natin after November 2 at yun nga po yung pinag-uusapan natin ngayon na amendatory DO kung saan ang public schools will be mandated to implement yung 5-day in-person at yung private schools naman po ay pinagbibigyan pa rin sa mga options sila until a new DO is issued on the matter. Lines ay nandun na po, nakapaloob na po yan sa Department Order number 34 bago pa po magbukas ang klase noong August 22. So, ito naman pong amendatory DO natin ay talaga pong inamendahan lang yung ating DO 34 pagdating sa kung ano ang pwede i-implement ng private schools. Pero sa paghahanda po, ay simula pa naman po bago pa tayo magbukas ng klase noong August 22, ay naghahanda na po talaga ang ating mga paaralan. Nabanggit na po ng ating Vice President at Secretary of Education in numerous occasions that in terms of numbers, we will defer po to the LGU. Why is that? Because it is best to give accurate numbers to the public. Ayaw po natin ng conflicting numbers or figures yung binibigay natin. And because all cases from schools have to be reported to the LESUs or yung local epidemiology surveillance units ng ating LGUs, we will defer po pagdating sa school level on the COVID cases sa ating mga LGUs dahil sila din po yung nagve-verify ng mga na-report na COVID cases at sila din po nagpa-follow up. Well, sa ngayon po, wala pa po tayong any advice on any change. No? In fact, kaka-issue lang po natin ng DO 44 nung Monday. So, tayo naman po sa Department of Education, of course, we will always take our cue from the advice given by the DOH pagdating sa mga health guidelines or any health concerns. So sa ngayon po, wala pa po tayong pagbabago na ma-anunsyo doon po sa amendatory DO na na-issue natin just 2 days ago. But sir, of course po, patuloy naman po talaga ang coordination because sa pagbubukas pa natin ng schools, it's an interagency effort po talaga. Siyempre po, ang Department of Education, ang head agency pagdating sa basic education. Pero hindi po natitigil ang ating coordination sa iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad ng DOH, especially for health concerns. Tingin po sa mga cases ng mga health concerns sa ating mga paaralan, tayo po sa DepEd ay talaga nakikipag-ugnayan sa LGUs kasi sila po yung unang tumitingin dyan at lalo na rin po sa DOH. Pagdating sa mga bagay na yan, katulad ng issue po sa Batangas. I've already responded to Ms. AC Nichols' question yesterday actually because that question was posted in our thread yesterday. And as I told AC Nichols, sabi ko naman sa kanya, tayo po sa DepEd, of course, titingnan talaga natin, kaya nga po tayo nagkakaroon ng review ng ating curriculum dahil gusto po natin na maiangat yung antas ng edukasyon sa Pilipinas. Yung mother tongue po, no? So dalawang bagay po yan, nabanggit nyo na rin po. Yung mother tongue, ginagamit siya as a medium of instruction until grade 3. At yun po ay naayon sa batas. Pero maliban doon sa paggamit ng mother tongue as a medium of instruction, meron din pong isang subject na mother tongue po talaga ang tinuturo. Kumbaga, hindi po yan naiiba na meron tayong subject na Filipino, meron tayong subject na English. Pero po, itong pagtatanggal ng mother tongue as a subject, wala pa naman po tayong final dyan.
dahil po sa ngayon, ongoing po ang ating consultation sa mga experts at sa ating mga stakeholders across the country, inline po doon sa ating K-10 review na isinasagawa. So kung matatanggal man talaga or hindi matatanggal, hindi pa po ako makapagbigay ng definite na sagot, pending po yung ating ongoing consultation. Sabi ko po ay tulad ng sinasabi ko, wala pa naman po tayong desisyon kasi hindi pa po final yan. Wala pa pong nadesisyonan ng ating Vice President Secretary of Education dahil po ongoing pa yung consultation ngayon sa ating mga stakeholders. Nabatian si Attorney Michael Pua, ang spokesperson sa Department of Education. So, why pa man sa final nga pamatbat ang sekretary? May kang tanan sa ginahingyo sa mga pribado nga mga eskwelahan nga mag-implement sila sa blended learning. No? Blended learning. Kung amo ni sa private schools, base maghingyo man ang iban nga mga public schools. Ilabi-nabi sa mga lugar nga hindi pa preparado pagid nga magbalik. Base maghingyo man. Ginatanaw man ini sa mayo sa taga Department of Education. Tanaw man nila, no? Kung insakto ang hingyo sang isa ka bulutuan, sang isa ka eskwelahan. Kay base lang kulang ila manunodlo, isilingon lang nila ma-blended learning lang kami. Tiyang kaluluoy ang mga manunodlo, kaluluoy ang mga teachers kay nga ma-double time sila kung hinali mag-full face-to-face. Kaluluoy naman ang mga estudyante kung hindi man mag-face-to-face. Kag kaluluoy ang mga ginikanan kay kung hindi mag-face-to-face ayawan sila tudlo man sa ilang mga kabataan. Tanawabla, kay duwak tuig ang pandemya ang grade 3 subong, no? Timing ginapag grade 1 nila sa una. Tiban grade 3 na hindi balo magbabasa, hindi balo magsulat. Bangod nga online modular ang gingamit. Ti ang ginikanan may lang kay bandaya kay ginatutukan nila ilabata. Ang ibandaya hand to mouth man ginauna ng ilang nga kalanon antes ang pagtudlo sa ilang kabataan. Ti ano matabos bata, mahampang ng mahampang, ma-ML lang ma-ML, nakahibalo siya sa eleksyon? Wala. Kung kisa ginikanan pa, nag-ano siya. So, amon yung problema. So, dapat binag-binagon sang departamento ang ining nga mga ginahingyo sa mga bulutuan kag ang problema nga pangatubang naton sa subong nga matinyo. Ining impormasyon ginadolo man sa inyo sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind ginapanagyan ni Sir Manny Jan Sanoy na hamtang ini sa Barangay Katiling Banmolo, Syudad sang Iloilo. Ang graphics nagapangobra sa mga tarpaulin, sa mga souvenirs, sa pang-laminate sa mga IDs, kadtuin ninyo lang palihog. Kadtuin nyo lang dira. Seal Diaz Poultry Supply namtaman sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang Seal Diaz Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds ka mga bulong para sa kasapatan. Kadtuin nyo ninyo dira kay ginapanagihan ni Totong Lerek kaga Cherel Lucindo Diaz. Si mag-hire ka mo sa mga sound system ara sa kay Parigisio, Delcor Sound System sa Tanza Bonifacio, Syudad sang Iloilo. Bisitahin nyo lang palihog. 54 minutos na nakaligad sa alas 9, padayon kamo nga nagatanaw kag nagapamati sa aton nga pangalagad sa programa Iloilo Night Watch. Kay Vice Governor John Edward Gando, thank you so much. Sa pamilya Ganancial, Gamarchag, Istember, Ganhi, Galvez, pamilya Baat, pamilya Galia, diraman sa pamilya Francisco, pamilya Hancorda, pamilya Biniga. No, kay Toto kunin mo na to si tatay mo, Get Wilson no? Kabay paubayan nang sa aton nga mahal nga makako.
Kay Sir Joseph Poy kumayong gabi, kay Sir Rodney Santarin, kay Admin Officer Rosales, mamayong gabi, kag kay Sir Kajente, kay Sir Kasamayo, kag dira sa admin office, mayong gabi sa inyong atanan, sa mga gwardya, sa mga porters, kag sa mga vendors. Thank you so much sa pagtanaw kag pagpamati. 55 minutos na nakaligat sa alas 9, pabatita sa inyong pahayag ni President BBM. May kangtanan sini sa anniversary sa nga Philippine Coast Guard. May ara nga mga pagpasaligman nga si President BBM nga magabulig siya sa pagmodernize sa mga kinanglanon sang taga Philippine Coast Guard. I am glad and honored to be in the presence of the brave men and women of the Philippine Coast Guard as we mark another year in its long and storied history. For 121 years, you have bravely performed maritime search and rescue operations, enforced maritime law, ensured maritime safety, maritime security, marine environmental protection, amongst others. It makes us very proud to see how far the Philippine Coast Guard has come as this country's oldest and only humanitarian armed service since the inception of the Philippine Coast Guard in 1901. I congratulate each and every one of you for this impressive record. The success speaks well of your loyalty, your perseverance, and also your triumphs in carrying out your mandates as you continuously evolve into a more reliable, relevant agency over the years in the future. Throughout your century-old narrative, you have never failed to heed the call of your fellow Filipinos, always in their time of need. You continue to render valuable assistance to persons in distress, to respond to various events requiring search and rescue operations, especially in times of natural calamities and disasters at sea. The Philippine Coast Guard in the recent past has taken on many new duties. Critical of that is now you are the front line in the defense of our maritime territory, in defense of our economic zones, in defense of our baselines. When the pandemic came to the Philippines and we were in need of skilled workers to help in, again, another duty or another mission that was not originally the mission of the Philippine Coast Guard, yet the Philippine Coast Guard rose to the challenge and to this day are continuing that duty to help alleviate the problems brought about by COVID-19. And in your duty and in your service, you have saved many, many lives. As your leader, I assure you that this administration will always be behind you, supportive of your efforts and initiatives to modernize the Philippine Coast Guard, which will redound to the better delivery of service to the nation. I urge you Nabatean si President Ferdinand Marcos Jr. So mo tong pagpasalig sa taga-miyembro sa Philippine Coast Guard. Basta himuon nyo lang ang inyong mga obligasyon, ang inyong katungdanan, willing gid kuno nga mag-support ang administration ni President BBM. Sa bagay, para man na sa aton tanan, no? Para man na sa aton nga kaluwasan, sa aton nga protection bilang mga Pinoy. Sa atong mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa Andrade's Boarding House nga naga-monitor man ng Joe Fonteveros dahil doon na bilya talaban sa batch 92 kung class 92 sang ISATU mayong gabi sa inyong tanan. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Sa pamilya Bautista, pamilya Guiñez, pamilya La Pascua, pamilya Prado, Deramans, pamilya Yocare, pamilya Gubatanga, pamilya Cabalonga, no? Pamilya Bilyoga,
sa Talavera family, Malyon, kay Jota Yabilia, mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga service crew sang Sweetie Bokoshik kag Mars Pastries sa pamilya ni Riosman sa Kagamutan Norte Liganes, pamilya Ifondo, no? Sa kay nung Joneng condolence da, no? Kay Iyoy, no? Mayong gabi. Kag sa kay Jerilyn kag Carl, no? Gonzales, mayong gabi sa inyo. Sa kay paring Manuel da kag Madsa Eden Igamino, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati kay Bingbing, mayong gabi man. Impunto alas 10 sa atong mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa mga nagahiwat sang kadlawan. Happy birthday. Long weekend na sa sunod semana. Kag sa mga taga Bacolod, happy maskara. Kari sa Bacolod, dala ka maskara. Amo na. So mayong gabi sa inyo. Opod na kay Toto Boy Jeff, kag kay Cheng Claveria, siya pamilya man San Remigio Antique, kay Roming Antonio, mayong gabi. Opod man kay Nonoy Boy Jeff, kay Nonoy MJ, kay Toto Boy Jeff, kag sa iban pa natong mga listeners kag mga viewers, madamo nga salamat. Kay nung Max Tabiolo, may gabi man kay Diding Tabiolo. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.